Manalangin muna tayo. Ikaw natin na pagkala naman maraming po salamat rin sa samahan mo kayo sa aming pag-aalala ko. This is Love Month, Lord. Marami pong isisinibrate ngayon kami natin. At pag-aralan po namin kung ano kami kamahal ko. Lord God, be with us. Share pa. If the word of the Lord forgive us our sins, we forgive us our sins. Give us worthy. Hallelujah. Moving in my name. Hallelujah. Pagkalaan mo lahat, Diyos po. In Jesus' name. Sige po. Thank you. Isang mapagpalang hapon po, habang yesterday, at napakaganda po yung ating topic. And I say as a son. But before we proceed, can we open our Bibles to the book of 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians chapter 13, verse 13.
And now, abide faith, hope, love, these three, but the greatest of these is love. Pagpalay po tayo lahat ng ating Panginoon. Kaya nabasa po natin at napag-aralan po natin kung bakit pinagpala po si Amang Abraham. Pinagpala po dahil sa kanyang pagsunod. Ang dati niyang pangalan ay Abraham. Nung siya po ay nakita ng Diyos ang kanyang pagsunod, tinawag siyang Abraham, the father of great nations, the father of nations, or the father of faith. Kaya makikita po natin na mula sa Old Testament hanggang sa New Testament, laging sinasabi ng Biblia, the God of Abraham, the God of Isaac, at the God of Israel or Jacob. Kasi po si Jacob po ay pinalitan o Israel. Ano? Kaya lagi mo pinagit yan sa New Testament ni Jesus Christ na aking Panginoon. He is the God of the living, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Israel. Kaya makikita po natin yung pangako ng Diyos. Si Abraham, siya po yung tinatawag na great-grandfather. Ano? Ang kanyang anak na si Isaiah, anak niya po yun. Kaya in the book of Genesis chapter 22, God tested Abraham. Pagka sinabing God tested Abraham, nakita niya yung kanyang pagsunod. Bakit? Nakita niya yung pangalaga niya kay Isaiah. Mahal naman niya si Isaac. Bakit mahal naman niya? Unang-una po, kay Isaac anak ng pangako. Okay? Anak ng katandaan. Si Abraham po ay 99 years old nang pinanganak si Isaiah. 90 years old si Sarah. Mahal naman niya. Tapos sabi ng ating Panginoon sa kanya, sabi ng Panginoon, iaalay mo. The book of Genesis chapter 22, yung ating binasa kanina, as a son. Pinakita ng ating Panginoon kung mahal nga siya. And it came to pass after tested Abraham, and said, Abraham, and he said, here I am. Then he said, take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. So Abraham rose early in the morning and saddled his donkey and took two of his young men with him, and Isaac his son, and he split the wood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God has told him. Then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place afar off. And Abraham said to his young men, stay here with the donkey, the lad, and I will go yonder and worship, and we will come back to you. Verse 5, we will come back to you. Tiniyak ni Abraham na babalik siya. Doon sa katulog, sabi, dito ka lang muna. Dalawa na lang kami pupunta sa mundo. Pabalikan ka namin. See? The declaration of faith. Basta ang sabi ng Lord sa kanya, ialay mo yung anak mo, your only son, yung mahal na anak mo. Tinistay siya. Hindi siya nagreklamo. Here I am, Lord. Yes. Nag-prepare ka agad ng mga pangangailangan sa altar, pangangailangan sa pag-alay ng bata. Yes, kagad hindi siya nag-Lord. Bakit? Kilala niya yung kanyang Diyos. Kilala niya. Pag kilala niya, ibig sabihin, kahit napapatayin niya si Isaiah, 20
niyang palitan, pwede niyang buhayin. Kaya sabi niya doon sa katulong niya dito, alam mo na, babalikan ka namin. Amen? Tingnan natin ang verse 6. So Abraham took the wood of the burnt offering and laid it on Isaiah his son, and he took a fire in his hand and a knife, and the two of them went together. But Isaiah spoke to Abraham his father and said, "My father." And he said, "Here I am, my son." Then he said, "Look, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering?" And Abraham said, "My son, God will provide for himself a lamb for a burnt offering." So the two of them went together. You see, Abraham, kanyang character, a man of faith. Meron na yun. Testing. Ialay mo yung anak mo. Willing siya. Wala siyang katuda-tuda. Papalayan kita, sabi ng katulong. Yung anak na nagreklamo, nakanta na lang dati, nakanta na lang papa. Sino? God will provide. Hindi siya nagkalala. Amen? Nakita mo yung obedience ni Abraham? Nakita mo yung obedience ng anak? Kaya sabi na sa atin sa Bible, mga kapatid, ano na yung tungkulin ng anak? Obey your parents, honor them, to prolong your life. Yan ang responsibilidad ng anak. Para guminhawa ka, sabi niyo, guminhawa ka at dalawin ang iyong buhay. Kaya may basta sa pangkulang, kaya ikala mo yan. Grabe ang pagkala ni Isaiah kay Abraham. Hindi siya nagreklamo. Basta sinabi naman ni Abraham, God will provide. Pero kung tinaliya siya, hindi siya nagreklamo. 12 years old yun. Magpupumila siya. Pag ipapatay, alam niya, night scene. Alam niya, papatayin siya eh. Tinaliya. O, nung eksakto na ako, Abraham, what? Nakita yun yung katapatan ng Diyos. Katapatan ni Abraham. Ganun din po tayo. Sinabi ng Lord na papagpalain kita. Kapagpalain ka. Mananampalataya ka na ng Diyos. Huwag ka na magtula. Amen? Si Brother John, tinitrain ka lang. Sunod ka lang. Sunod ka lang. Siya na ang pagpupuno sa iyong kakulangan. Lahat naman tayo dito may kakulangan. Lahat tayo ang magpupuno lang. At magkukumpleto ng ating kakulangan ay ang ating Panginoon. Kakulangan niya sa financial, kakulangan niya sa knowledge, sa wisdom, tumayo ka, sumunod ka lang. God will provide. Pahala ng Lord kung ano nasa sa akin. Para na-demonstrate ng Lord yung kakulangan mo, mayroon kang pagugutan ay matutubo na yung kakulangan mo siya yung nagpuno. Wala tayong may pagmakalan. As Isaiah, as a husband, alam niyo po mga kapatid, grabe si Isaac, o siya, bilang asawa. Pag sinabing bilang asawa, ang karakter natin dito si Isaac, di ba? Bilang anak, sumunod siya. Bilang asawa, anong ginawa ng tatay niya si Abraham? Pumunta doon, hindi sila pwede mag-asawa ng anak. Pati yung katulong niya. Mag-swear ka, mamimili ka, pati yung katulong niya eh. Lord, ibigay mo sa akin. Kasi ayaw ko magkabalik, hindi na pwede ibabalik eh. Kung ano yung tala niya, hindi niya na pwede ibabalik yun. Sinabi ko ng Bible. Ibig sabihin, pili na ng Diyos yun. Bakit? Talagang sumumpa siya eh. Sumumpa yung katulong. Maghanap ng magiging mapangasawa niya. At yung mga kanina, yung pag-aralan natin, anong karakter ni Rebecca. Matulungin, hospitable, talagang mabait, kahit at saka masipag. Nakita niya yung katagyan, katulong po yun.
yung alipin nila. O, siya po yung pumili para kay Isaac. Kasi yung utos ni Abraham, yung amo niya. Kita nyo, mga kapatid, bilang asawa, kinampa ba ni Isaac yun? Yeah. Minahal niya. Minahal niya si Rebecca ng toto-toto. Nakita ko, 180 years nung namatay siya, the book of Genesis chapter 35 yata yun. 180 years nung namatay si Isaiah. So sila magkatabi sila ni Abraham. Namatay po sila. Ngayon, Isaiah as a husband. Panahon po natin. Oh. Pag husband ka, ano gagawin mo sa asawa mo, babae? Love your wives. Husbands, love your wives. Oh. Mahalin mo yan. Bakit? Bigay ng Lord yan. May kahinaan yan. Pero, mahalin mo. Mahalin mo yan kahit yung kahinaan yan, yung kapintasan yan, yung pagpapalaki niya. Pinagsama kayo ng Diyos yan, pinili niya yan, papagpala ka dyan. Ang tanong, pinagpala ba sa Isaiah? Isaac, pinagpala. Sino naging anak nila? Esau and Jacob. Sino naging pinagpala? Si Jacob. Bakit siya pinagpala? Yun ang pangako eh. Sa New Testament. Pinili ng Diyos yun eh. Kung baka sa gusto niya si Jacob, wala kang magagawa. Diyos yun eh. Kahit na favorite niya si Jacob, Diyos yun eh. Amen po? Sino naging anak ni Jacob? 12. Dahil lang daya siya, tinaya din siya nilaban. Ilang years? 7 years? Another 7 years sa pangasawa niya. Bakit yung unang asawa niya? Si Leah. Custom rin nila, panganay una. Nakabalot po yan, binigay ng gabi. O kaya niya, akala niya si Rachel. Mahal niya si Rachel. Si Raquel po yun. Rachel po. Ilan ang anak ni Rachel? 2. Sino? Si Joseph at saka si Benjamin. Ilan ang anak ni Leah? 10. Kaya 12, 3 po yan. Yun yung pangako ng Diyos. Book of Genesis, Exodus, si Moses na po yan. Titingnan na po natin ang book of Hebrew, chapter 11, verse 1. Kalampakan natin ang ating Panginoon. The heroes of faith. Basa po. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtained a good report. Through faith we understand that the world were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Okay. By faith, Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. Okay? By which he obtained witness that he was righteous, that testifying of his gifts, by it being dead, it is speaketh. By faith, Enoch was translated, and so forth. Okay, sa 6 na. Sa 6 na tayo. Hindi, yung 6. Okay, it is impossible. Without faith, it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Pinag-usapan natin dito, faith. There are 3 that remains. 3 bagay ang dapat maiwan sa mga mananampalataya. Ano yan? Faith. Sino ang father of faith natin? Saan tayo nagmana? Kay Abraham. Sino naging anak niya? Si Sarah. Katulad po natin si Sarah, may magulang din ako. Napag-aralan natin kung ano yung naranasan ng magulang, ayaw mo nang iparanas sa anak mo kung nahirapan ka. Amen? Ayaw mo mahirapan yung anak mo. Naging magulang po tayo, ngayon nagiging lolo na po tayo. Sino mo naging, di ba? Lahat po tayo rito naranasan po natin yan.
Ang pangako ng ating Panginoon, now faith is the substance of the things of God. Ang pananampalataya ay yung mga bagay, yung katunayan, yung mga bagay na hindi nakikita at ebidensya. Ito yung mga patunay, yung mga bagay na hindi nakikita na darating ang panahon, ipapakita sa iyo ng Diyos yung reality na totoo yung pananampalataya mo. Kaya nga pag lumapit tayo sa Diyos, lagi kang may pananampalataya. Pag sinabi ng Diyos na papagpalain ka, sumunod ka, kahit na may sacrifice, sumunod ka. Pagpunta natin dito, may sacrifice. May pagpili. Amen? Malayo tayo lahat, pero nararanasan natin yung blessing ng Lord. Pagkatapos ng gawain, masaya tayo. Pagkatapos po ng gawain, ang dami tayong wisdom. Naramdaman natin yung presence ng Lord. Ang daming ginamit ng ating Panginoon. Kaya sabi ng John chapter 10 verse 10, ang kaaway pumunta rito para bumuksa, pumatay at magnanakaw. The thief cometh not but to destroy, to kill, and to steal. But Jesus Christ came that we might have life abundantly. Natatamasa na po natin yan. Life abundantly. Every believers, kailangan ang iyong buhay ay abundant. Hindi nababata yan sa salapi. Yung abundance yan, hindi po. Magiging abundant yung buhay mo pagka kumpleto ka. Kahit na tamang-tama ka lang, nagre-rejoice ka. Sabi ng Lord, in everything, give thanks. Rejoice evermore. Bakit? Mayroon na tayong Diyos, kinumplito na tayo ng Diyos. Kaya wag mong sabihin na ikaw ay bata. Kaya natutuwa ako kanina kay Sister Tiffany. Amen? Ano sinabi ng book of Jeremiah chapter 1 verse 4? Nasa sinapupunan ka pa lang Pinili ka na ng Lord Pinurma ka na niya Kilala ka na niya Anong mission mo to ko? Sabi ka ma-prophet. Gagawin kitang propeta. Huwag mong titingnan ang kanilang anyo, ang kanilang kalagayan, ang kanilang karangyaan. Tinawag kita. Diyos ang pumili sa atin. Hindi tao. Ngayon, yung kakayanan po natin, nandito lang. Pero titingnan mo yung Diyos. Yung natitingnan natin yung pananampalataya ni Abraham. Yung pag-ibig ni Abraham. Yung pag-asa ni Abraham. Yun ang titingnan natin. Yun yung lolo natin, great-great-grand father natin. Pero mo tatlo yan. Nandun yung pangako kay Abraham, kay Isaiah, kay Israel. Mapapasa mo yan mula Old Testament hanggang New Testament. Yan ang tali. Yun yung Diyos nila. Yung living God. The Lord, our God, Almighty, the everlasting Father. Jesus Christ. Siya lamang po. Yung Espiritu na nagkatawang tao. Yung nagsalita, nagkatawang tao. Wala na ibang Diyos nating sinasamba. Wala na ibang Diyos nating hinintay. Wala na ibang Diyos na nakaspo sa trono ng langit. And everybody say amen. Amen. Kaya love month ngayon. Kaya nakapula ako. Amen? Cathedral Bible Study mo. Minsan-minsan di ako nakaupo. Kaya nakatayo tayo. Amen? Para lang naman nila na kahit na papano talagang the whole year, dapat love yan. Pero nangingibabaw ngayon ng love kasi darating ang February 14, Sunday yun, ay punong-puno na naman ng mga hotel. Kahit na pandemya. Pagdating sa love, hindi mo mapipigilan yan. Kasi, the greatest is love Kahit na love yan sa eros love, agape love, or brotherly love. Amen? May mga kanya-kanyang antas na pag-ibig, pero nais ng Lord, yung pag-ibig na agape, yung heavenly love, yung mga Diyos na pag-ibig, hindi mo mapasok ang lust. Naaawa ka at nahabag ka sa iba. Amen? Yun ang tunay na love, perfect love. 1 John 4:17 and 18. Ang nais ng Lord, perfect love. Bakit? Pagka hindi perfect ang love mo, tormented ka, mahirapan ka. Sapagkat perfect love covers a multitudes of sins. Kaya pag may nagkukulang sa church, may mga pag-uusik, may mga kainan na nakikita ng kapatiran, pag perfect love, naunawaan mo, naabot mo, hindi mo siya pinapatulan.
And everybody say amen. Bakit? The greatest is love. Sabi mo sa katabi, hindi mo. Oo. Diba? Bilang magulang. Bilang lolo. Pero pinagpala si Isaac, Nagkaroon po siya ng anak na dalawa. Kahit na favorite niya yung palpon. Ginawa ng nanay, ginawa rin palpon yung anak na si Jacob. Kaya mataraya. The word Jacob is a deceiver. Kaya pinalitan siya ng Israel eh. Pinalitan na ba yung pangalan niya ni Lord? yung old nature nyo, nangausap na background sa inyo, na ang pangalan mo ito, gusto na magulang mo yun, pero hindi mo alam, minumod ka pala ng Lord. May karakteristik pala sa pangalan mo na hindi mo alam. No? Pinili niya kung saan-saan. Diba? Si Abraham. King Abraham. Maraming mga pinalitan. Si Peter, si Pas. Yung mga kanya-kanyang si Saul. Make them my disciples. 2021 theme of the church is make them my disciples. Sinabing to, gumawa ka, trumabaho ka, humayo ka, magturo ka. Pag sinabing men, yung mga mabata na lang, na kordero pa yan, magiging ship yan, ang kanyang magiging matatag yan, gawin mo silang men of faith. Make them disciples. Pwede kang tumayo rito kahit nalulo ka. Pwede kang magpastor kahit nalulo ka. Bakit? Si Moses 80 years old nung siya po ay tinawag ng Diyos. Si Moses 80 years old nang kuminawasan siya ng Lord sa burning bush. 40 years old na training niya sa palasyo. 40 years old na 40 years na training niya sa wilderness na pastor siya. Nung tinawag siya, matatag na at matibay na. Kaya nung tawagin tayo, ang dami na tayong karanasan sa buhay. Amen? Sumunod ka lang. Ang karanasan mo na ngayon, ang paghugutan mo na ngayon, ang magagaling na kalakasan mo ngayon, ang katalinuhan mo, ang karunungan mo, ay sa Diyos na. Hindi na sa'yo. Tapos may old nature mo eh. 2 Corinthians 5:17, all things are passed away, behold, all things have become new. If anyone be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Wala na yung dati. Ilagyan ka na ng mind of Christ. You are not a natural man anymore. You are a spiritual man. A natural man cannot receive the things that are spiritual. Kaya nung ikaw naging mananampalataya at born-again ka, naku mga kapatid, ang linaw sa iyo ang salita ng Diyos. Pag sinabi ng Lord, ikaw yung ilaw, dahil sa yung ilaw nung nandito siya, ikaw na ngayon yung ilaw. Yung ilaw, kailangan may liwanag. Ang hirap ng ilaw na walang liwanag. Ang daming mananampalataya na ilaw lang, pero hindi nagliliwanag. Eh, sabi ng Lord, let your light so shine to all men, that they may see your good works, that they may glorify your Father in heaven. Hindi ka na kailangan magsalita pa. Patutuo lang. You are the living epistles. You are the living and walking Bibles. And everybody say amen. Kaya sabi mo sa iyo, katabi, mapalad ka. Oh. 15, at 17 at 20. By faith, Abraham. Ito na po tayo. By faith, Abraham, when he was tried, offered up Isaac. And he that had received the promises offered up his only begotten son. Come on. Mahal na mahal niya yun. Kaisa-isa. Tapos sabi ng Lord, bibigyan kita ng anak. Sindami ng bituin sa langit. Sindami ng buhangin sa lupa. Minupusan na siya eh. Si Sarah. Kaya sabi niya, hindi na ako makapaghintay. Sabihin mo na yung katulong na si Hagar. Hindi na nakapaghintay. Pero ang Diyos ng pangako. Amen? Kahit na pinangunahan nila ang Diyos pinagpala rin si Ismael. Kaya pinagpala rin ang mga bansang 12 princes niya sa kanilang sa kanilang akla. Pinagpala sila. Pinayapong sila. Pinayaman sila kasi ganun ang Diyos Kahit na
nagkamali sila mag-asawa, pinumit sila ng dumating si Isaiah, tested, tinisting niya, ihalay mo. Begin of whom it was said in Isaiah, your seed shall be called, concluding that God was able to raise him up, even from the dead, from whence he also received him in the figurative sense. By faith, Isaiah blessed Jacob and Esau concerning things to come. By faith, Jacob, when he was dying, blessed each of the son of Joseph and worshiped, leaning on the top of his staff. By faith, Joseph, when he was dying, made mention of the departure of the children of Israel and gave instructions concerning his food. Kahit napatay mo. Alam niyo po, si Israel, nandun sa Kanaan, nagkaroon ng tagputok. Diba? Pumili po sila sa Egypt, gobernador si Joseph doon eh. Sinuplayan sila ng sinuplayan. Hanggang dumating na yung punto na hindi na niya maiwasan na magpakilala siya. O kalooban ng Diyos na nandito ako para hindi tayo magutom. Buhay pa ba yung tatay natin? Buhay! Kaya diyan namatay si Juan eh. Diyan namatay si Israel, si Jacob sa Egypt. Diba? 30 days nilang dinala sila, nilibing nila. Tapos nung lumaon na, dumami na yung hindi na kilala yung cake, pero yung ginawa ni Joseph, nakalimutan na. Kaya ginawa silang kabibig. Pero sabi niya, kabilin-bilinin niya kay Manasseh, yung kanyang dalawang anak. Okay, huwag niyo iiwan yung aking puto. Kahit napatay na ako dito sa inyo. Ganun kahalaga. Amen? Kaya pag ikaw ay mananampalataya, naka-preserve. The soul, the body, and the spirit of the saints preserved. Nakalagay ba yan sa Bible? 1 Thessalonians chapter 5. Nang iyong katawan, kaluluwa, espiritu, ay lubos na nakapreserve yan hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ganun tayo kamahal ng ating Panginoon. Kaya di ba observe, precious is the death of the saints. Precious. Kaya pag mananampalataya ka, you are yung apple of the eye ka nandun eh. The righteous nandun sa mga mananampalataya. Accounting that God was able to raise him up. Okay. Tapos na yan. Ngayon, there's 3 are remain. Napunta na tayo sa faith. Love chapter. Alam niyo na po yung faith. 13.1, kahit na ako'y mag-prophecy, mag-aral, salita ko ng iba't ibang wika ng anghel. If there's no love, it's just a twinkling simples. Para lang umaalingaw-ngaw na kopya. Kahit nayalay ko yung aking sarili at sunugan at tibigay na mahirap at sabihan. Kung walang pag-ibig, wala. Amen? Kaya sa verse 4, anong definition ng pag-ibig? Ng 1 Corinthians. Hindi, mayroon dyan. Nakatay pa. 1 Corinthians. Kala ko nakatay. 1 Corinthians 13 po. Charity, love, suffer, love. May pagtitiis. Mabait. Ang pag-ibig ay hindi na naghihintay. Charity, hindi nagmamataas. Hindi siya naghanap ng kanyang sariling hindi siya nag-iisip ng masama. So, definition ng pag-ibig. Ang tindi ng pag-ibig ng Diyos. Kaya pag mananampalataya ka, ano yan? Karakter mo yan. Bakit? Nandun yung fruit of the Holy Spirit eh. Nandun yung love eh. Ay minamahal lang natin ba yung nagmamahal sa atin? Kaya anong sabi ng Lord? Ay nasusulat. Sinabi nila, di ba? Ang kaaway, tot for the tot, no? Ngipin sa ngipin. Pero siya nagagawin ko sa inyo, mahalin niyo ang inyo. Love your enemies.
Love them that persecute you, pray for them that curse you. Mamahalin mo na tayo, puro lang na eh. Kahit na yung hindi ka ibig-ibig na asawa mo. Diba? Sabi nga ni Sister Jenny kanina, patuloy ka lang, asawa mo, ibigay ng Lord. Nung naiba ng ihip ng hangin, nung umiba na yung measurement ng iyong waistline. Hindi ka na maaka. Kakita, dami nang lumabas dyan. Kakakita ng Coca-Cola body. Nagkamali lang ng konti, ayun na. Pag mananampalataya ka, Lord, tulungan mo ako. Hindi pwede pag-iwalayin kami. Bakit? Ang pinagsama ng Diyos ay hindi pwede pag-iwalayin ang liban na lang. Liban na lang, meron. Ano yung gusto yung malaman? Ha? Parang gusto yung malaman. Kung nagkamali, pag nakasala, pagdating sa pare nag-teach, pare nagka-adat, doon tinira para sa babae. Kasama rin ang lalaki, no? Mananampalataya tayo. Amen? Eh ngayon, hindi mo na gagawin eh. Tingnan mo lang yung babae na may pagnanasa, yung comment. Pag mananampalataya ka na, galit ka sa kapatid mo, you are a martyr. Maraming martyr na mananampalataya, di ba? Hindi nagpapatawad. Saan yung love doon? What is the greatest? What is the greatest? Greatest is love. By faith, kanina, tapos na tayo. Hope, who is our hope? The appearing of the Lord Jesus Christ. He is the blessed hope. The author and the finisher of our faith. In the book of Hebrews, Titus chapter 2, verse 13. Looking for the blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Sino raw yung mag-appear? Dakilang Diyos. Magliligtas sa atin. Eh, sino babalik? Si Jesus Christ. Pag niya tayo babalikan, sinabi niya, pangako niya sa chapter 14, verse 1 to 4. I will prepare a place for you. For where I am, there you will be also. I will go to prepare a mansion for you. I will come again, for where I am, there you will be also. Pero kung pag-ibig ng Diyos sa atin, John chapter 6, hindi ka mamamatay. Lahat ng mga lumalapit at nananalig kay Kristo, hindi na mauhaw at hindi na magugutom. Gutom ba kayo? Yes, literally. Pero spiritually, dapat busog tayo lagi. Ha? Busog tayo lagi. Ang mga mananampalataya ay natutulog at hindi namamatay. Namamatay lang yung katawang kanlupa. Pero yung soul mo, nakapresent. Nakapresent din yung kahit na lupa na, magiging yung mortal body, magiging immortality. Hindi na mabubulok yan, papalitan ng Diyos na hindi na bubulok. Kaya ang tindi naman ng Diyos, isingin ka sa takdang panahon, 1 Corinthians chapter 4, verse 17 and 18. For the Lord Himself shall descend from heaven with a trump of the, pero shout, a great shout. With the archangels, di ba? Kasama niya yung mga, yung unang namatay na si Kristo, siya ang unang babangon. At yung mga naiwan na mananampalataya shall remain caught up together with Him in the clouds. So shall we ever with the Lord. Itong pandemic na to, matinding ano to. Ang panahon natin ngayon, panahon ng suffering, panahon ng mourning. Kaya tayo nadidepress ngayon. Pag wala ka sa Lord ngayon, naku mga kapatid, may hirapan ka. Kaya itong nangyayari sa atin, this is a wake-up call for the believers. Tumabaho ka na kahit na pandemya. Tawagan mo na, i-text mo na. Baka huling panahon na natin ito, hindi natin na. May darating pa, itong vaccination na to. Eh maraming ayaw, pero pag nasahin ka, darating ang panahon. Wala kang magagawa dyan. Unang taon pa lang natin. Pangalawang taon, may variant na naman ang mas matindi. Wala tayong magawa. Anak sila ng anak. Oh. Pagpilang na kayo, 7 years yan.
300 years tribulation. After 300 years, pagsuktulan na, hanapin na tayo para pilitin. Kukunin na tayo ng throne. And everybody say amen. Pero kung mapalad ka, kung kukunin ka na, hindi ka namatay. Pero kung rapture ka, pero sa sudden, change in a twinkling of an eye. Hindi ka naman namatay. Nag-change ka lang, namatay ka spiritually. Pero hindi ka na inilibig. Spiritual body ka na eh. Glorified body ka na eh. Oh, kaya nga, dibdib mo eh. Sabi mo siya katabi, dibdib mo ah. Oh, kaya magpasti na tayo. Oh, sabi natin yung mga patira. Oh. Para abutan tayo ng Lord na maningas, mainit sa pananampalataya. Ayaw ng Lord na tayo ay abutin in the winter flight. Sapa, ayaw ng Lord na nagpamahinga tayo. Wala tayong ginagawa. Ang dami ng churches ngayon na nagpamahinga. At yung iba, walang physical gathering na di-discourage na sila. Kaya nagsarado na po yung iba. Ayaw, yung mamamahinga. Make them my disciples. I want to become the disciples of the Lord Jesus Christ. Raise up your hand. Parang ayaw. Pero binibigyan tayo ng Lord ng chance na maging alagad niya. Oh, who are we that God is mindful of us? Sino tayo para lalahanin ng Diyos? Pero kung pinili ka, hindi ka lang pinili. Diba? Hinaharap ka niya pa. He ordained. Pero, nasabi mo siya katabi, talagang mapalat. Pero, ano pa ba tayo? Yun yung hope natin. Wala na tayo, but the greatest is love. Alam nyo, ang ating Panginoon, conclusion na tayo. Ayaw na rin na makahama ka tao. Ayaw. Kaya bumaba na siya. Kaya sabi niya, gano'n na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Binigay niya kanyang bugtong na lang na kung sino man siya manampalataya sa kanya. Ay, hindi mapapahama. Pag nanalig ka kay Lord, hindi ka mapapahama. Yes! Kahit sa panahon ng pandemic, hindi ka mapapahama. Provide ang Lord ang pangangailangan mo. Kasi nananalig ka sa Kanya. Hindi ka lang nananalig, sumusunod ka. Because faith without work is dead. Kailangan yung faith natin with works. Kaya sinabi niya sa 11:6 ng Hebrew kanina, yung mga naghanap sa Diyos, if you come near to God, you must please Him. Kaya may faith ka. Na nandiyan ang Diyos. Tumutugon ang Diyos. Na nagpapagaling ang Diyos. Na nagbibigay kaligtasan ng Diyos. Kahit na malungkot ng mundo, mag-rejoice ka pa rin dahil kasama mo ang Diyos. Hindi malayo ang Diyos. Ang sabi ng Bible, nandiyan lang sa isip mo, sa puso mo. Ang Lord, pumasok na sa atin. Kaya sabi niya, lumapit kayong lahat, kayong nabibigatang lubha. Paghingay ko ang iyong mga kaluluwa. 11:20 ang Matthew ka, Anthony Ordiet at Lekor and Evident. And I will give you rest, take my yoke upon you, and upon me. Yung yoke niya, ilagay mo sa iyo. May self-denial. And learn from me, matuto kayo. Paano ka matututo? Paano tayo matututo? Sa mga problema natin, matututo tayo sa pamagitan ng Panginoon. Kung sa gawain, basta sa Lord, matututo ka niyan. May natutunan ba tayo ngayon? Yes. As Isaac, as a son. Isaac as a father, as a husband. Isaac as a parent. Isaac as a grandfather. The promise, nasa kanila. Dumating si Jesus Christ. Dala-dala niya yung fulfill. He was the fulfillment of the law. Lahat ng kautosan, pinulfill niya. Walang kudlit na naiwan doon. Ginampanan niya hanggang sa kamatayan. Para magkaroon lang tayo ng abundant life. Ginampanan niya, binigay niya yung kanyang buhay sa lahat para magbigay ng pagkakataon ng bawat nilalang ng Diyos ng kaligtasan. Nakakalungkot lang o kunti lang ang maliligtas. Sapagkat pinapuro ng Diyos ang kanilang pag-iisip
At hindi nila makita yung kabutihan at katotohanan dahil pinulat sila sa kanilang katigasan ng ulo. The book of Isaiah, they were skeptic and stubborn. Kaya sabi ng Lord, meron silang mga mata, hindi nakakita. Mayroon silang pag-iisip, hindi sila nakakaunaw. Mayroon silang mga tainga, hindi sila nakakarinig. Bakit? Dahil sa kanilang katigasan ng ulo. Manampalataya kay Kristo, si Kristo ang Diyos, si Kristo ang Panginoon, siya yung Espiritu na bumaba, hindi pa rin sila mananalig. Matigas ako. Mapalad ka kasi naniwala tayo at nandito po tayo. Maraming salamat. Pagpili niyo ako para na-deliver ko with boldness ang mystery ng gospel of the kingdom. Kasi may mystery, may hiwaga. Alam niyo, hiwaga ang gospel. Hiwaga ang galit. Pag hindi ka sinamahan ng Lord at unawan ng hindi nila mapapupuro niya. Hindi nila maunawaan. Kaya kailangan ko ang prayer. And everybody say, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham, and he said, Behold, there I am. And he said, Take now thy son, thine only son Isaiah, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell of you. Believers, anong sacrifice mo sa Lord? Meron ka bang hindi maiwan? Meron ka bang hindi may suko? Ang iyong asawa? Ang iyong hanap buhay? Ang iyong karir? Ang opportunities mo? Ano? Meron bang mahirap isuko? Meron? Marami. Pero marami pa tayong inisip sa mundo dito. Ako mismo, bishop. Kailan magkasakit pa ako bago ko isuko. Kasi pa magkasakit bago ko isuko. Set up your mind on the things that are above. Our citizenship is in heaven. Ang ating pamayanan ay sa langit. You must lay up your treasures in heaven. Because treasures on earth are temporary. The things that are on earth are temporal. But the things that are eternal, doon natin isisit yung ating. I'll tell you, anytime na darating ang Lord, nakahanda po tayo. Sa kanyang pagbabalik, ang ating spiritual ay buhay. See, manigas ang ating mga pananampalataya. The book of Revelation chapter 3 or chapter 2. Bring back the first love. Ibalik mo yung ingas ng ating pag-ibig sa iyong Panginoon. The greatest is, kaya lahat ng ating ginagawa, lakipan natin ang pag-ibig. Yes, may faith, hindi nawawala. Pero lakipan mo ang pag-ibig ang pananampalataya. Kasi kung walang pag-ibig, bali wala. Yung hope mo, lakipan mo ng pag-ibig. Napuro mo kasama yung pag-ibig. Kaya tayo nandito, di mo sundan. Kaya tayo nagtatagal na relationship natin sa asawa natin, di ko sundan. Tayo nagtatagal yung ating ministry, nagtatagal yung trabaho, pinagtsatsagaan mo, kahit nagalit na galit ng boss mo at wala kang promotion, tama-tama rin tumaran. Because of you. That's it. Inuuna natin. The greatest and the foremost of the Lord. Love Him with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Hallelujah. Siya po yung groom, tayo yung bride. Malapit ang darating. Nakahanda ka ba? Nasa foolish or nasa wise ka? Foolish virgins or wise virgin? Ang kukunin ng Lord, yung kompleto. Nagninigas, may lampara, may langis, may ilaw. Huwag pantap-pantap yung ating ilaban at yung ating langis. Kailangan punong-punong po yan. Kahit nakakataranas po tayo ng mahirapan sa buhay.
ang ating pananampalataya ay kisig, ating pag-asa ay kisig, at ang ating pag-ibig ay nagsisig. Hallelujah. Tayo po lang